Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we enter through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Hello. Good day, good morning, good evening. Welcome po sa Bible Cafe. Ito po si Pastor Ram Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. Welcoming you all. At nandito po tayo sa Las Vegas Satellite Studio for the moment, broadcasting with my co-anchors dyan po sa may Baguio City. Welcome po at salamat sa ating Panginoong Yahweh. Blessed us an episode, even the starting of this week, Monday episode. Salamat at nandyan po kayo. Continue to wait and follow ito pong ating program na Bible Cafe. I hear to some brethren, friends, na 2 days parang nakakainip na walang Bible Cafe. Actually, I feel the same. Every time I see the itong studio natin dito na quiet, ilaw, parang gusto kong umupo doon just to turn it on. I cannot wait for the episode na meron tayo. Ganun po yung kasabik na ipagpapatuloy natin ng ating episode. But anyway, kung kayo po ay regular na viewer, follower nitong ating programa, ay we hope meron po kayong mga katanungan that you can send us that we can talk about, discuss sa episode pong ito. Again, si Pastor Ram Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Welcome. By the way, before I will give the time sa aking mga kasama dyan sa Baguio, ay ang proverb of the day po natin ay nasa chapter 10. And then we will cover only 4 verses, verse 23, verse 26. Ayan, kaya kung meron po kayong Bible, you wanna join us, prepare your Bible. After ng greetings ng ating mga kapatiran sa Baguio, ay we will proceed sa ating Bible study. That's the beginning ng programa pong ito. Again, welcome all. Sa aking mga kapatid dyan sa Baguio, hello. Ano bang oras na natin dyan at this time? Hello po Pastor Ram, magandang umaga po sa inyo dyan. Ang oras po natin dito ay Bible Cafe time na. Ayan. Alright, isang magandang gabi po sa ating mga kapatiran dito sa Baguio City at sa ibang dako po ng Pilipinas and sa mga kapatiran din po natin sa ibang time zones, wherever you are at right now. Ay wini-welcome po namin kayo and encouraging us all na samahan niyo po ang ating episode tonight sa loob po ng ating say 2 oras o isa at kalahating oras nawa and dyan po kayo. We would like to interact with you through your questions at sa mga sagot po na ating mapapag-usapan. Even sa Book of Proverbs po na ating pag-aaralan maya-mayang konti, ipepresent po sa atin ni Pastor Ram, ay makibukas din po kayo sa amin. Please prepare your Bible ahead of time dito po sa Proverbs chapter 10. Si Brother Andy po ito, welcoming us all. At dito rin po ang mga kapatiran natin, sila din po ay babati sa inyo. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Si Brother Joseph po to, patuloy kayong magantabay at sigurado
hindi masasayang ang inyong oras. Yes. Mag-antabay lang po at marami tayong matutunan dito sa Bible Cafe. Amen. Yes po, good evening po sa Pilipinas, sa mga ating taga-panood at taga-pakinig ng Bible Cafe at sa ibang dako po naman ng mundo. Good morning po sa US at kung anong oras man po sa ibang bansa is maganda, sana po nakaantabay kayo sa Bible Cafe. Alright. Yeah po. Sige po. Alright, so like what we have said po kanina, ang ating pong Proverbs of the night or the day ay dito po sa Proverbs chapter 10. Ano po, Pastor Ram? And may we ask po siguro, Pastor Ram, si Sister Minerva to read ito pong Proverbs or Proverb of the night po natin. Do you have it with you po, Sister Minerva? Okay. Chapter 10, verses 23 to 26. Alright. To do evil is like sport to a fool, but a man of understanding has wisdom. The fear of me, wicked will come upon him, and the desire of the righteous will be granted. When the whirlwind passes by, the wicked is no more, but the righteous has an everlasting foundation. As vinegar to the teeth and smoke to the eyes, so is the lazy man to those who send him. Alright. Salamat po, Sister Minerva, for reading ang ating pong Proverb of the day. Sige po, Pastor Ram, balik po muna sa inyo dyan. Alright, yes, okay. Salamat mga kapatid. Thank you. Ang sinasabi po dito ng verse 23, no? To do evil is like sport to a fool, but a man of understanding has wisdom. Of course, antithetic po sila, pero sinimulan niya sa fool. To do evil daw is like a sport to a fool. Like I said, ang key po dito, when we encounter ng mga ganitong klaseng verse, sa Proverbs, usually yung second line niya o kung kanino niya kinukumpara ay meron siyang karagdagan na tulong para maunawaan yung unang linya. Yan po sa ating mga kasamang mga mag-aaral sa salita ng Diyos. That is one thing I've discovered pagdating sa pag-aaral sa Proverbs. Kaya do not immediately give meaning dun sa unang line. Try to get more, get more given dun sa second line niya. Dito, yun daw fool ay pag gumagawa siya ng evil ay it's like a sport sa kanya. Para bang ang sport ay don't bring it in our time. Kumbaga, ano ba yung sport sa atin? Iba naman yung sport sa kanila. Ang sport sa kanila is something that they do it casually. They do it casually and they do it naturally. Kaya tuloy-tuloy yung paggawa ng evil. Alam natin, iba't ibang klase naman ang evil. Yesterday's message po natin ay I am blessed myself to be the channel ng ating Panginoong Yahweh sa kinonvey niyang message. Actually, we studied yung 1 Samuel chapter 25. At ang sabi ni King David kay Nabal ay bakit evil ang nirepay mo sa good things na ginawa ko. Pero makikita natin ang ginawa ni Nabal ay unang-una hindi niya in-appreciate, hindi niya ni-recognize ang ginawa ni David and his men sa pag-take care sa kanila. And thirdly ay yung dahil nandito yung possession sa kanya, he doesn't want to share it to others. Even those who contributed para paano makapunta sa kanya yung gain wealth na yun. That is evil. Kaya when it's evil ay all the things that are not right, either with your fellow man or with your God, righteousness, unrighteous, or ungodly. Kaya yun ang evil. So ngayon, ang fool, whether sa panahon ni Solomon o sa panahon natin, isn't it
they just continue doing a wrong life. Yung wrong life nila, nagiging casual na yan eh. Yung kanilang pagsisinungaling, it's a casual. They don't need to think, ano kung magsisinungaling ako? No, that's part of who they are already. May konting pagkakataon na mandaya sila, they do it. Actually, yan, well, hindi na sila magpaplano. Basta nakita nila yung opportunity to take advantage, they do it. That is a fool. Wala po siyang stopping point. That is now fit na siya sa kanyang nature, having a sinful nature. Fit na siya eh. You just go along with it. Now, ang wise, or ang kinontrast niya, but a man of understanding has wisdom. Who is the man with understanding? Siyempre, he thinks of what will be the consequence of every work, every act, every commitment na nagagawa niya. So, meron siyang understanding. So, ngayon, meron siyang wisdom. Wisdom will tell him otherwise or tell her na, wait a minute, don't go along with that. It will do you harm. It will bring you in a unpleasant situation, position, place someday. So, yun ang wisdom eh. Diba? The wisdom tells us what is coming way ahead of us if we have wisdom. Kaya ang taong may wisdom, he lives, he acts, he plans so differently sa mga taong walang wisdom. Because sa mga taong walang wisdom, they only think for today. But the person na may wisdom, not only for today, but also kinoconsider niya what will be the ripple effect ng kanyang whatever he is doing or she is doing now sa pang-hinaharap. Yan ang man with understanding has wisdom, he is not like the fool. Na ang fool, yung paggawa ng mga all kinds of unrighteousness, ungodliness, it becomes a casual na lang sa kanya. Pero ang taong may pangunawa ay no, he thinks. Kaya sila yung nai-stop dun sa you imagine a big river. Usually sa mga movie, nakikita ko may isang napakalaking grande, Rio Grande na nandun yung mga tao o yung some kind of flow of ice, balsa, and then further on ay meron siyang falls na mahuhulog yan, and so deep it can kill you. Ang fool, they're just riding that river, pero ang man of understanding will try to find na siya ay makapunta dito. He doesn't wanna be part of that. Lahat yan mahuhulog doon eh. Yun ang kaibahan ng dalawa. Ganun na lang yung importance ng beauty ng tayo ay nakakasilip sa salita ng ating Panginoon. Pinapasilip niya, saan hahantong itong malaking river na ito. Babagsak yan. A one great fall na it crushes, it kills just about everyone that will bring him down there. That is the Word of God. The Word of God will give us wisdom, will give us warning, because Yahweh doesn't want any of us to perish. Verse 24, the fear of the wicked will come upon him, and the desire of the righteous will be granted. So, pareho pong future ito kung saan ng dalawang klaseng tao. Una, ang wicked, sabi niya, the fear of the wicked will come upon him. Ano kaya yung fear ng wicked one? Ang wicked one is, ito ay related sa verse 23 actually. Ang wicked one, he is getting what he wants now. He is getting his will done now. But most of the means o yung kaparaanan why kung paano niya na ibuhay ang preferred life niya ngayon ay merong consequence. Sasabihin niya, edi biya mo na yun, mamaya pa yun yung consequence. Halimbawa, for example na lang, one is sleeping with a married woman. May asawa yung tao. Ito ngayon, having
having a relationship. No? Alam niya, someday ay malalaman ng asawa niya, pero someday pa naman yan eh. Ano kaya yung mangyayari sa akin pag someday malaman ng asawa niya? O kaya someone na sa trabaho, nagdadaya siya, umuha siya ng pera, and then inisip niya, naku, someday, kung malaman nila na kinukuha ko tong perang to. All kinds of wickedness na ang taong who is doing it, he also knows that someday ay mabubulgar, madidiscover itong ginagawa niyang wickedness. Darating ang araw, yung kinakatakutan nila will happen sa kanila, isn't it? But they're getting what they want now. Ay opposite naman sa righteous. Ang righteous, sabi niya, the fear of the wicked will come upon him. Darating yon. And the desire of the righteous will be granted. Ang opposite ng righteous is righteous not necessarily has the things he desires to have or she desires to have. Kumbaga, the person lives according to what is right, na hindi siya nandadaya sa kanyang kapwa-tao, hindi siya nagte-take advantage sa kanyang kapwa, and his relationship to Yahweh is according sa habilin ni Yahweh. Now, anong klaseng meron ka ngayon? So, siyempre, may mga dinidesire ka. Yahweh, salamat po sa buhay na ito at maayos po kami sa aming kapwa-tao. Salamat po at we have a worship to you and everything. But I also desire to have this. Ayan, meron din tayong desire. So wicked ka man o righteous ka, you have something to look forward. So meron ka ngayon dinidesire. Pag yung desire na yan napunta sa iyo, excited ka. Pag yung panginaharap ay nangyari sa iyo, kung ikaw tama ang buhay mo ngayon, hindi ka katulad ng fool, you're getting what you want now. All the preferred details of your life, you have it. Yeah. One day, yung pinaka kinakakatakutan mo will happen to you. Yung di ba? Sabi niya, the fear of the wicked will come upon him, and the desire of the righteous will be granted. So ano po yung life lesson? Of course, ang life lesson is we may not have the things we want right now. But if we are living righteously, godly sa ating Panginoong Yahweh, yung desire natin, Yahweh will grant that sa atin. May not be now, but it will happen. When it happens, wow, lalo tayong excited. Thank you. Imagine, nag-grant na yung desire ng iyong puso and you're still right with your fellow men and you're still right with your God, even Elohim. Di po ba? Verse 25. When the whirlwind passes by, the wicked is no more. But the righteous has an everlasting foundation. Kumbaga, ang tao kasi, kung siya ay he's just going to the things that he needs at the moment. Kumbaga yung kahit sa paanong paraan, as long na magawa ko ito, ma-accomplish ko ito, o ma-accumulate ko ito, that's the wicked. Hindi yan naka-founded in something that, like tayo po, blessed na blessed, dahil we have the scriptures. So ang buhay natin, binabase natin dito sa strong foundation. Paano kaya yung mga tao during the time of Solomon? It's just the same. Kumbaga, ang tao noon, pag sila'y dumiskarte sa kanilang kaalaman, they just do it. Pero pag dumating na ngayon, yung sakuna, yung problema. As in, sa gospel pa, I believe nasa Matthew chapter 7, the wise and the foolish builder. Yung fool ay nag-build siya sa sand. Kasi pag mag-build ka ng foundation sa sand, it's napakadali. You can immediately bring your foundation ng iyong bahay sa sand.
But ang problem, pag may flood, even yung sun will be swept away together with your house. Where ang righteous will build in something solid, something that will take time. But when it is founded, it is well founded. Ganon din po sa panahon ni King Solomon. Ang mga righteous, binibuild nila ang kanilang foundation. Make sure hindi sila nandadaya, maayos ang kanilang, they go according to the law, they go according sa kung ano yung yung batas nila sa kanilang community. And so, nandyan siya, whether siya ay simple or whether siya ay medyo marangya ang kanyang buhay, founded po siya. Wala siyang inagrabyado, ika nga, ng mga tao. Kaya, when the whirlwind passes by, the wicked is no more. Pag nagkaroon na ng situation, nagkaroon na ng problema, hindi po yan mag-i-stand yan. But the righteous has an everlasting foundation. Ganda, no po? Ito, applicable na applicable sa atin. Kumbaga, kung saan natin binasa yung ating buhay, that is good even for the next life. 26. As a vinegar to the teeth and smoke to the eyes. Ano po siya? Figure of speech. It is a picture language. Ano ba yung vinegar pag ilagay mo sa yung pag sinubo mo siya? Ito, nangangasim ako tuloy. Mangingilo ang yung ngipin. That is something na you don't want. O kaya yung usok sa yung mata. Yun din. Maano siya sa Kapampangan pa, makapalas mga mata. Ganon din daw taong tamad pag tinoka mo siya to do something. Hindi po ba? Bigla siyang pumunta sa taong tamad. Of course, ito literal. Literal. Ay, sige ikaw nang bala dyan, ito yung gawin mo. Yung outcome niyan is the same thing as pag naglagay ka ng hindi, kung tamad yung tao, okay? Parang naglagay ka ng, sumubo ka ng vinegar. We don't even know anong klaseng vinegar nung panahon ni King Solomon. Baka more potent, more concentrated, o mas maasim. Kasi ngayon, mga suka natin ay, I don't know, kung ito ba ay weak na, pero suka pa rin. We can relate. What King Solomon is trying to paint a picture, pag gining-charge mo yung taong tamad, pagbalik mo, walang nangyari dyan. Tamad dyan eh. Okay? Ganon din, pag ang usok napunta sa iyong mata, maplas, ika nga sa Kapampangan. Ano kaya ang correlation yan sa atin? Sa panahon po natin. Isn't it, meron pong kinabilin ng ating Panginoong Yahweh. Especially sa kanyang mga anak. So tayo mga who claim to be Christians, meron pong habilin ang ating Panginoong Yeshua. Go ye therefore, preach the gospel in Jerusalem, Judea, Samaria, unto the uttermost part of the world. Yun po ang iniwan niyang habilin sa atin. Yung habilin na yan, walang expiration until the time we will see Him face to face. Ang tanong, anong side? Which side do we belong? Sa isang industrious or sa isang lazy? Imagine, kung ako po ay in-charge ako sa isang barangay. Sabi niya, Rameses, okay ito. I want you to do your best to make a difference and let all the people in your barangay to hear ang aking paanyaya sa kanila na sila'y makarating sa aking kaharian. I'll see you later. Ngayon, ano kaya klaseng tao ako? Am I like a vinegar sa pag sinusubo ng isang tao? Am I like a smoke sa mata ng tao? Or am I not? Tayo po ang sasagot dyan, each one of us. Ano kaya yung darating yung pagbalik nung naghabilin sa atin? Hindi natin pwede sabihin, oy, tingnan mo bahay ko, ang ganda, no? Hindi yan ang habilin mo sa iyo. Ay,
Tingnan mo, 3 yung degrees po. Hindi yan ang habilin ko sa iyo. Eh Lord, tingnan mo, ang ganda ng sakyan ko. Hindi yan ang habilin ko sa iyo. Ano yung habilin ko sa iyo? Go ye therefore, preach the gospel. Yan po yung tinatawag na Great Commission. Kinomission niya ang bawat isa sa atin. Kaya nga now these days, ang nangyayari sa Great Commission ay nagiging Great Omission. Bagay na hindi nagagawa ng mga Kristiyano na dapat yan ang major nilang pinagkakaabalahan after ng kanilang pagkain, after ng kanilang may isuot. Great Commission dapat sila. Kaya sila kumakain para magawa nila ang Great Commission. Kaya sila nagbibihis para magawa nila ang Great Commission. Kaya sila tinitrain ang kanilang mga kaisipan. Kaya sila nag-exercise para patuloy nilang magawa ang Great Commission. Ang problema ngayon, nakalimutan na. Nakalimutan ng tao. Bakit na nag-exercise siya? O bakit siya kumakain? Nakalimutan na eh. Kaya sa atin, huwag nawa tayong eyesore sa harapan ng ating Panginoon. Huwag sana tayong hindi kakaya-kaya pag tayo isinubok. Kundi tayo we're doing exactly what He commanded us to do as we wait for the coming of His Son, even Yeshua, ang Masiya, ang ating Panginoong Jesus. Yan po ang ating proverb of the day, mga kapatid. Any question kaya doon? Any addition, comment sa ating ginawang pag-aaral dito sa 4 na bersikulo? Salamat po. Yes po, Pastor. Totoo pong kapag sumusunod tayo, wala pong talo para sa atin. Parang win-win po tayo sa bawat pagsunod natin sa ating Panginoon. Regarding po, lalong-lalo na po dito sa mga Proverbs na to, kapag binabasa po natin is marami na po tayong idea dahil nai-encounter po natin na halos lahat ito sa ating totoong buhay. Kapag binasa po natin ito is may idea na po tayo at parang pag dumating yung situation na gano'n is kung maalala natin ang lahat ng mga Proverbs na to, mas madali po nating mahaharap ang bawat mga pangyayari sa ating buhay. Pwede, mapaghandaan natin in short, no? Opo. Yes. Any others? Pastor, sa karanasan ko, yung sa napag-aralan natin ngayon, 1983, nireceive ko na si Panginoong Yeshua bilang aking tagapagligtas, no? Pero alam ko na yung tama. Pero on and off, patuloy ko pa rin ginagawa yung mga mali, yung mga bisyo ko noon, bakit kaya, Pastor, na ganun? Hindi ako kaagad na fully na talagang binigay ko talaga ang buhay ko sa Panginoon. Unti-unti niya lang inano ang buhay ko eh. Ngayon, sa edad ko to, ngayon pala ako talagang nagpapakaseryoso sa ating Panginoon. Okay. So meaning seryoso kayo sa tanong na yan, ha? Opo, seryoso. Parang na-late, kumbaga sa late bloomer. Pero okay naman po. Oo. At least late sa Panginoon na late bloomer. Kasi iba-iba naman yung iba-iba naman yung we are unique sa harapan ng ating Panginoon. Even how He deals with us. Hindi yung dahil ganito yung nangyari sa akin, dapat ganyan din mangyayari sa iyo. Yan nga yung iniiwasan natin sa isang gawain eh. We let Yahweh do His way dun sa tao. Wala tayong kumbaga, I have nothing to do basta nakikita ko yung progress ng tao. Kung hindi kasing bilis ng progress ko, that's also fine. Basta merong progress na nangyayari. Ang buhay Kristiyano kasi ay progressive yan eh. Hindi po siya stagnant, hindi siya nag-i-stay sa isang stage. Now, remember, ang ating Panginoong Jesus, even Yeshua, may accounts po dyan na may pinagaling siyang bulag.
Opo. May pinagaling siyang bulag na sabi niya, hugas ka doon sa Pool of Siloam. At naghugas nga yung tao. Bigla siya nakakita. Pool of Siloam, nakakita siya. And then meron siyang isang bulag na encounter. Dumura siya sa lupa. Pinahid niya. Sabi niya, sige, maghugas ka. Paghugas niya, may naninag siyang mga object, mga tao. And then sabi niya, sige, ito, another proseso. And then later, hanggang nakakita na siya. Yan, yung isa, one time lang. Sabi niya, maghugas ka. Yung isa naman ay gradually, bago siya tuluyang nakakita ng normal. Problema dyan, magkita daw yung dalawang dating bulag na yan. Magkita sila. Sabi, "Hoy, alam mo, dati bulag ako." "Ay, ako din," sabi niya. "Dati bulag ako." "Paano ka nakakita? Paano ka ngayon nakakakita na?" Sabi niya, "Si Jesus." Sabi niya sa akin ay maghugas ka doon sa Pool of Siloam. Naghugas ako. Ayun, nakakita ako. "Ay, hindi si Jesus yan," sabi ng isa. "Hindi si Jesus. Si Jesus." Ako sinabihan ako, dumura siya doon sa lupa, pinaaking mata, and then inulit pa niya bago ako nakikita. Kaya yung nag-heal sa'yo, hindi yan si Jesus. Kasi ganun ang tao. Gusto nila paano nangyari sa kanila, exactly mangyayari sa atin. Even yung timing. Kaya merong timing ang Panginoon sa iyo, Kuya Joseph, na ang iyong ngayon naririnig mo ang paanyaya. Mas naririnig mo ang paanyaya ng ating Panginoong Yeshua na this is the life we should be. At now you are receiving feeding even from sa kanyang salita. At it looks like the progression o yung progressing ng iyong Christian walk is now intact, active, at happening sa inyong pong buhay. Kaya mapurihan nawa si Yahweh. Pero ang importante, yung puso natin, dapat willing tayong kung saan tayo dinadala ng ating Panginoon. Let Him. At there's so many good things waiting sa atin. Ika nga doon sa binasa nating proverb or line na ang desire ng righteous will happen po sa atin. Yan po ang I believe ang nangyayari sa inyo, Brother Joseph. Ayan, sabi nga po ni Renan, pastor po ba to si Pastor Renan? Opo, pastor yan. Pastor natin sa Calvary Chapel. Ay, hello, pastor. Quezon. Hello po, Pastor. Sabi po niya, better late bloomer than never bloom at all. Ayan, sabi po ni... Apo. At saka, Pastor, dito po sa 25, nakaka-relate po ako dito. Kasi dati po, nung hindi pa po ako masyadong nakadepende sa ating Panginoon. Pag may problema po is parang madali kang parang balisa ka, hindi mo alam ang gagawin mo, parang gusto mo solution is nasa'yo. Pero ngayon pong mas lalo ko pong nakilala ang Panginoon is kung may problema man po, inuuna ko pong mag-pray. Tapos hindi na po katulad dati na hindi mo na alam ang gagawin mo. Parang mayroon ka na pong kalakasan na harapin ang mga problema kasi nandiyan ang Panginoon. Hindi ka na madaling sumuko. Hindi po, kadalasan po kasi, lalo na mga tao ngayon sa dami ng problema, yung iba po is nakakapag-isip ng hindi maganda. Kung hindi pa po nila talaga nakaya yung problema nila, nagpapakamatay, ganun po. Pero pag nasa Panginoon ka po, malinaw po ang isip mo at malalaman mo na may tutulong sa'yo na hindi ka nag-iisa. Ganun po. Amen. Yes. Tama. Alright. Ayan. Any other? Ayan po, may question po si Yunbi sa iyo. Sabi po niya, Okay. how does the whirlwind come po? Will Yahweh still listen to the wicked people po? Yahweh will be so sad when He faces them po. Hello everyone po, Shalom. Puro may po si Sister Christina. Ano yung tanong? Ano yung how does the whirlwind come po? Come, sabi niya. Will Yahweh still listen to the wicked people? Sabi niya.
Will Yahweh still listen? Siguro pagdating ng problema. Mhm. Pagdating ng problema. Well, ito na nga. Ang pinag-uusapan lang kasi naman dito, yung foundation. Kung saan nila binibuild yung kanilang bahay, kanilang family. At times ay wala nang time magpunta sa church, wala nang time magbasa ng Bible. Basta sa kanila is just go consume, occupy themselves sa mga material na bagay. Typical na mga tao. But now when the problem comes, paano sila tatawag kay Yahweh when they don't even know who Yahweh? And sometimes they create their own God. They create their own God na itong Diyos na ito. Pag kausapin mo siya, ibibigay sa ginawa mo to, ay they create their own God. It's not the God of the Bible. Now, talk to that God. See what that God will do to you. That is not God. It is only a God that they usually create sa kanilang mga kaisipan. How can you talk to Yahweh when you don't even know who Yahweh is? Si Yahweh ba, i-embodied niya? Will you go to that position of that God they created in their mind just to help them with their whatever crisis they have in their life? I don't think so, because they don't know the Bible. Sabi nga ng wisdom, I keep on shouting, I keep on inviting you, I keep on letting you know about how to live your life. Okay, with your stubbornness, with you continue ignoring me, when calamity comes to you, I will laugh at you. Meron siyang ganun parang, where is wisdom now? Now know what to do with your life. But you were given many chances that you should consider the ways of Yahweh or the ways of the Lord. Yan ang problema sa mga wicked. Is that fair? I believe so. That is fair and just. Because how blessed are we? Ang problema ngayon, tayo na nga, meron na tayong Bible, nakakapag-attend na tayo ng church, and we get to hear all kinds of messages. The problem is, shallow pa rin ang commitment ng maraming mga church goers. Kaya yung wicked, they don't even know who to call to. Sino tatawagin mo? Tatawagin mo yung Diyos na dati mong kausap, na hindi naman yun ang Diyos, kinre mo lang sa iyong kaisipan. So we do not know. Ang alam natin is Yahweh deals with the people who seek Him. Pero He continues to invite them to get to know Him. Yeah, that's what we know when the whirlwind comes to those wicked ones. Yeah. Yes, Pastor. At saka po dito sa chapter 24, sa second line niya po, na, and the desire of the righteous will be granted. Opo, napapansin ko po na kapag may desire ako, na may kaugnayan sa Panginoon, is, nag-granted. Hindi po sa mga bagay na nais ko na makamit o yung material. But kung may desire po ako, halimbawa, may schedule akong pasok, tapos, gusto kong pumunta sa gawain ng Panginoon, and magpe-pray po ako na sana magkaroon ako ng time para dito, is mag-granted po yun. Opo, pati rin naman po yung mga bagay na pangangailangan na granted po. Pero syempre po, sa tingin ko po is, kapag may kaugnayan talaga sa Panginoon ng mga bagay na hihingin mo, ay i-granted niya po ang mga ito. Yeah. Absolutely. At saka pag yan ay nag-grant ay so exciting dahil wala tayong kinompromise na stand natin. Wala tayong violate na Yahweh when it comes to how we should relate sa ating kapwa and our worship sa Kanya. Yeah, exciting. Nabubuo every time nag-grant yung desire. Tayong let me include myself. Tayong, as we know, righteous. Ayan. Alright. Parang tahimik si Brother Andy dyan. May kasama pa ba kayo dyan? Ay, medyo nagpaalam po siya. Nag-exit po muna. Masama talaga yung pakiramdam. Opo, hindi po. Hindi niya kinaya, Pastor. Kaya, kami na lang kakaya, Pastor. Ayan. Opo,
Hindi ka na nagkakaya. Ah, Well, alright. opo. Mukhang masakit yung ulo, no? Opo. Wala pong tulog eh. Yes Ayan. po. Walang Yeah. tulog. Alright. Mga kapatid, pasensya na po sa amin. Ayan. May karagdagan pa po ba tayo dito Hindi, ano po ang may advice natin, Pastor? Kasi marami akong kakilala na matagal na nag-church, pero hindi talaga nila maipamuhay yung ano. Hindi nila mabitawan, kumbaga, yan, lalo na sa financial. Diba, may hanap buhay sila na kontra sa lungat kung ipapamuhay talaga nila ang salita ng Diyos, ano yung kinabubuhay nila, tawag doon, masasagasaan, huwag sana bibitaw. Okay. Ano kaya maganda natin Tama. advice? Ano sa mga ganitong ano? Source of income nila. Ganun. Opo. Ganyan. Ganito ang gawin natin. Why don't we, that is another topic outside sa proverb natin. But anyways, kung meron po kayong mga katanungan or any comment dito sa Proverbs chapter 10, verse 23 to verse 26, send us your questions or additional comment, feedback sa ating pong ginawang pag-aaral, and then we will get back sa mga questions. Yan, we will answer that, Brother Joseph, after we do our greeting. Can we greet our listeners? And I'll refill my coffee. Ay, sige po, Pastor. Ito po yung mga naunang... Brother Yes Joseph. po. Yes po. Ito po yung mga naunang Alright. na... I'll be right back. Okay? I'll listen to your greeting. Okay. Yes po. Ito po, mga naunang nag-greet dito, si Cory Guevara Lais. Ay, opo. Si Crema Canlapan, Vilma Kayaban, tsaka si Brother Max Africano. Sabi po ni Ronnie Guillermo, good morning po mga kapatid, good evening po sa inyong lahat dyan sa Baguio. Si Lester Noble Franca, sabi po, bumabati po siya. Si Pastor Renan, Ana Mangonon, yan. Tapos po si Yunbi Seyo, yan. Si Edeline Oitas, si Don Fernando Vergara. Wow, hello po, Ayan. Brother Fernan. Hindi po, si anak po to, si Don Fernando. Ikaw si... Hindi po, yung bumabati anak niya rin po. si Hello Doc po. Saldi Luna. Yan. Si Jen Fernandez Tan. Yan po. Si... Good evening daw po, sabi ni Doc. Sabi naman po ni Pastor Renan, good evening po, Doc Saldi. Sabi naman niya. Yan, good evening din, Pastor, sabi ni Brother Saldi. Yan po, sister, kayo naman po. Yes, hello sa anak kong si Manili at saka si Mahali. They're watching right now. And ganun din po kay let's see, Saldi Luna, good evening po. Jen Fernandez Tan, si Sofia, I believe, siya ba to? Yun Lee? Okay, Sophie. si Sophie. And si Brother Jonathan, so blessed to have Bible Cafe once again as part of our morning devotion. Good morning po, Pastor Ram, and good evening to all our brethren in Baguio City, Philippines. Shalom. And then, hello po, sabi naman po ni Carol Centenio. Then, si Bro Manny is also watching po. Yeah, and also po sa aking auntie, Rosemary Lorenzo, and kay auntie ko pa na isa, and kay ano na ito po? Si auntie ko Rosie, pareho kasi sila ng pangalan eh. Rosemary din, kay auntie ko Rosie Quinones. And also po kay Liz Lorenzo Nera, wife po ng pinsan ko. Hello, salamat po sa panonood. Yan. Pero hindi po nabati si Lawrence Jr. Colquera. Good evening daw po. Ayan po yung gamit ng panganay kong account. Siya. Dogs Pilawen. Yan.
Si Demi Kabading Mones. Yan, good morning daw, Pastor. And yung hello, Helen Pogs Magata, dati ko pong kasama sa work ko dati. Hello, salamat sa panonood. Ngayon po, si Noni Abad Santos Jr. Thank you, Pastor Ram, and your Bible Cafe Ministry team for your excellent work for God. Sabi ni Amen. Noni. Si Pastor yan. Si Pastor. Noni. Sensya na po. Diyan po ako bibisit sa August 25. At I will spend mga 10 days, Pastor. Mga 10 days ko atakin eh. Okay, sino pa po yung... Sabi po natin? ni Violeta Datuin, good morning po Pastor Ram and good evening po the Bible Cafe family in the Philippines. Happy Blessed Monday to all and all the viewers. Sabi po niya. Yan po. Wow, okay. Yes. Ayan po, nanonood din yung anak ko dyan sa Anchorage, Alaska. Hello, Jed! Oh, wow. Hindi mo lang. Ayan po. Okay. So far, yun po Anchorage, yung mga bumati at mga nanonood ngayon. Yan. Yes. Diyan po sa inyo, Pastor. Yes, salamat. May greeting din si Sister Helen Flores Pablo. By the way, sino po yung Cory na binasa ninyo? Cory Guevara. Nawala na po sa ano ko eh. Kauna-unahan po siya eh. Olado, tama. Siya po yung kauna-unahang pumasok dito sa ano. Olais ang hindi. Namimiss niya yata si Brother Denny. Olado. Hindi ko na naintindihan, sinulat ko po kasi, tapos nawala na sa... Wala akong natatandaan na Cory Olais. Cory Guevara Olado, yan. Ang na-remember ko, wife ni Brother Randy yan, dito sa CMI family natin, CMI Las Vegas. And ma-remember ko yung last name kasi Olado eh. At one time sabi ko, hindi ko sa Olado. Yan. Kaya Olado ngayon, na-remember ko na. Just to think that. Si Sister Helen Flores, meron po siyang greeting sa atin. Si Sister Lalaine ito. Sister Lalaine, we miss you sa mga services natin kahapon. Sabi niya, good morning po Pastor and good evening po sa inyong lahat sa Pinas. Yun ang greeting ni Sister Lalaine. Si Alan De Castro, yun po. Ang sikat na mamamahayag. Good morning to all CMI Las Vegas brothers and sisters. Di ba? Ladies first dapat. Good morning po. Magandang umaga po. Mr. Alan De Castro. Kay Sister Belen. Atse, good morning. Sabi niya, good morning. German tayo sino pa? Welcome po kay Ryan Maricel Alanano. Nag-greet po ba siya? Si Robert hindi po. Deborah. Brother Robert, good morning. Ito si Carolina Centenio. Kaya paabak kapatid. It's good to see you dito sa ating Bible Cafe live. Si Demi, nag-greet na po si Demi. Si Max, nag-greet natin po siya. Si Brother Manny, nag-greet na ba si Brother Manny? Nag-greet na po ni Sister Menon. Si Raymond Gamboa, my nephew. Maya abak ketatamo. Pastor Val, Pajardo Lopez. Pastor Val, salamat for being with us. Welcome sa ating Bible Cafe. And then, sino pa yung nandito? Si Sis Angeline Ursabia is watching us. Maya pa, behingi kaya kayo ken, kapatid. Nag-greet na rin si Brother Jonathan. Si Clifton Bortfield is watching us. Hello, good morning if you are here in the USA. Si Sister Edeline Yabot Oitas, watching us. Hello sis, magandang umaga. I don't know if you're cooking or driving now, but thank you for joining us again dito sa ating Bible Cafe Monday episode po ito. Bring on the questions na mapag-usapan natin. Tulungan tayo ni Yahweh na
masagot ito or we can bring some sense sa mga topics na gusto nating mapag-usapan. Salamat po for being with us. We'll continue to greet even yung mga incoming mga viewers natin. Alright. Opo. Ayan. Salamat. Ayan po. Sabi ni Sister Jen Fernandez Tan, still watching here. Hello po. Tsaka si Sister Carolina Centeno Flores. Pastor, dito po kami sa Utah and it's 1 hour advance sa Vegas kaya wala po kami service kahapon. Sabi niya. Oh, okay. Yun pala. Ayan po. Kapapasok lang din po ni Brother Fernan. Ay, hello po. Ayan po. May tanong siya. Okay. Mhm. Okay. Sabi po niya, hello po Pastor Ram and Sister Minerva, Brother Andy, and Brother Joseph. Okay. Ang good intention ba ng isang tao ay considered righteous maski ito ay hindi nagkaroon ng kaganapan? Likewise, ang bad intention ba ay considered wicked kung ito ay hindi nagkaroon ng kaganapan? Salamat. Sabi ni Brother Fernan. Oh, wow. Medyo malalim na tanong niya. Pero Malalim yan ba po. yung order yan ba yung order ng mga tanong natin? Wala bang Opo. mga tanong kanina? Parang may tanong si Sister Crema. Crema. Sister Minerva. Wala po akong nabasa eh. Wala rin po akong nakita. Wala. Wait lang po. Wala po. Meron dito eh. Si Meron Sister po ba? Crema. Meron po. Ito, sabi niya nga, first question ko po, Pastor Wala Ram, po. can Christian be an organ donor? Wala po sa akin. Di po ba? Hindi ko rin po pumasok sa akin. Wala po sa akin. Ay, hindi pa. Pasensya na po, opo. Okay. Yun yung ano dyan, yung sometimes yung mga friends ko, Mhm. hindi po mapasok sa ano nyo, sa radar ninyo dyan. Mm. But anyways, let's deal with this and then we'll deal with that question ni Brother Fernan. Brother Fernan, ano? Pasyal ka na dito sa Las Vegas. Yes. Ilang oras po ba yan? Ang biyahe niya. After this Sunday, free na ako until August 25. Ayan, pwede tayong 2 days. Dito tayo sa Vegas. We'll tour you around. Ayan, andyan si Brother Ver, si Brother Ed, and other boys na we can, kain sa labas. Tayo-tayo. Or you can invite si Ate Malu din. But anyways, yan, after this Sunday po, meron akong 2 weeks break sa church. Siyempre sa ating Bible Cafe, daily naman po ito. Anyways, ang sabi ni Sister Crema Canlapan, Mhm. can Christians be an organ donor? Ayan po. Sa akin po personally, I don't mind being a donor. Only to certain people. I will not make my body available for just anyone. Kasi I consider the physical body sacred. Maybe to my children, maybe to my grandchildren. That's as far as it can cover. Pero ang mga Hebrews po kasi, when they die, they must be buried within that 24 hours. So, yung tao hindi ginagalaw. If let's say may situation na it's a matter of life and death, and I happen to die, my organs are still usable for the purpose to save some life. Why not? But to the limit of it should be an immediate relative. Hindi po available to anyone. We don't even know who that person is. Gagamitin niya yung organ mo and then magpapatuloy lang sa kanyang wickedness. What have we accomplished? Pero Adonai willing, Lord willing, na kung anak natin siya, apo natin siya, at or sawa natin, and then nagamit yung organ mo to continue yung kanyang pagsaserve sa ating Panginoong Yahweh, it is well. Pansarili ko lang pong perspective ito. Of course, lahat naman tayo ay may kanya-kanyang view. Kaya nga,
ganito po yan eh. Ang general picture, Yahweh gave each one of us one healthy body. Now, yung mga parts ng ating katawan na not so healthy, we are responsible to know that and then get them healthy sa ating exercise, sa routine natin, sa pagkain natin and everything. Make those weak part natin healthy. Yung healthy natin, keep that. Maintain mo yan. Because you will only be given one chance sa health natin. Itong mga tao, unang-una, they do not even read the Bible. They're careless. Ang routine nila, ang diet nila, very, very poor. And then mamaya, one of their organ will give up. And then basta na lang kukunin yung organ mo. We just let that organ, precious organ na galing kay Yahweh, magagamit ng taong yon. And then magko-continue lang sa kanyang wickedness. Parang merong hindi tamang picture doon eh. Kaya personally, yun lang yung view ko when it comes to donating organ. But I never sign na am I willing to organ do? I always cross yung no. I prefer not to donate any of my organ. Ayan. Ang pwede nating isagot dyan, Sister Crema. Ayan. Pastor, yung regarding dito sa bago po nyo sagutin yung question ni Brother Fernan. Okay, yan, sige. Itong question daw ng isang linggo pa yata to ni Mr. Jonathan Bacani. Yan. Okay. Ito po yung question niya. Question po ako in connection to our passage this morning. Anong masasabi ninyo sa kasabihan dyan sa Pilipinas na kapag ipinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan. Pero kapag namatay kang mahirap, kasalanan mo. Yan, question po ni Mr. Jonathan Bacani. Oh, wow. Okay. Pwedeng yun, pwede natin i-consider na say 80% may katotohanan yun. Kasi kung dun, walang sinabing gano'n ng Bible eh, pero may katotohanan, 80% dala po niya yan. Ibig sabihin, ang ideya ng quotation na yon is you will have many chances sa buhay na ito to better yourself, to better your situation. Siyempre, hindi naman lahat ng naniniwala at pinupurso nila yung prinsipyong yon ay sa maayos, matuwid na kaparaanan. Kundi they do all means to better themselves. Pero tingnan mo, ang dudumi na ng mga kamay nila. Na manandaya na sila dito, nanloko na sila dito, and everything. Lahat ng mga kalikuan na kaparaanan, yes, hindi nga sila matamatay na mahirap, pero masama naman sila. Kasi pinag-uusapan lang dyan, material na bagay eh. So, yan ay still under sa prinsipyo ni Yahweh. Sa atin, yayaman man tayo, hindi tayo nag-break ng kanyang mga commandments. Di po ba? So, 80% ay katotohanan yan. Lalo na kung ang isang Kristiyano, i-apply niya yan on the top of his Christian principles na galing mismo kay Yahweh, meaning walang time na ikaw ay maging tamad or you're not going to better your position. Kaya kung ikaw ay naipangarap na mahirap, hindi mo kasalanan yan. Kung ikaw ay mamatay na mahirap, kasalanan mo, meron pa siyang exemptions yan. Lahat ba tayong mga Kristiyano ay dapat yayaman bago tayo mamatay? Big no yan. No. Kasi merong hindi. Meron sa atin na they will be called dun sa situation na yon, and they will minister to certain people na only another poor or another simple person will reach them through their status. Kasi halimbawa, mag-share ka sa mga mahihirap, makita nila yung kutis mo, makinis, at saka malinis ka, yung damit mo. Yung damit mo planchado, and then iba yung reception nila sa iyo eh. Parang
Ganun lang sila eh. Pero ang totoo, ay hindi nila nagigets. Ang sa isip nila, hindi nila madali mo sabihin yan. Ikaw, ang ganda ng buhay mo eh. Ganun ang kaisipan ng mga mahirap eh. Pero ngayon, ikaw ay mahirap ka nga rin. You are, sabihin natin, simple din ang buhay mo. And now you're talking to them. Yung damit mo ay crumpled at saka yung skin mo is not so good. Hindi ka pa nagsuklay and they see you. Ayun. They can relate to you. Now you can transfer ang gospel message sa kanila. Sa kanila, wala na silang tinitingnan sa iyo eh. Hindi na nila tinitingnan na ibang klase ito, mas mayaman ito. Wala nang ganon. So there are those among us who will be called in that for the sake of they can reach those simple people like them to anumang area na isisend sila ni Yahweh. Hindi po lahat tayo tinawag para before we die, hindi na tayo mahirap. Meron po akong big reservation dyan. But I truly believe na ang isang Kristiyano, pag siya'y masipag, matyaga at matuwid sa kanyang kaparanan, lalo na sa kanyang business, siya po i-aasenso. Yan naman ay prinsipyong nakikita ko sa scripture. Kasama mo si Yahweh. Ayan. Pastor, nawala yung mga questions sa amin dito. Yes, Pastor. Yung question ni Brother Fernan, nawala po. Na-recall niyo po ba? Yeah. Binasa ko na kanina. Naputol na Baka po. naman nanood kayo ng YouTube habang nagsasalita ako. Hindi ba? Konti na lang po yung lines Hindi ko na nakikita maintindihan. namin. Opo. Oo. Nawala na po yung mga nauna. Hindi. Napuputol eh. Pagka... Nawala ba? Nawala po eh. Pero binasa ko na kanina, di ba? Na-recall niyo po ba? Opo. I can recall lang. Brother Fernan, i-send mo nga yung question mo ulit. Ayan, hindi na ito makita eh. Ayan. Sobrang hirap, hindi na makita. I believe yung... Sige, Brother Joseph, remember may tanong ka? May gusto kang may tinatanong ka kanina. But let's do yung question muna ni Brother Fernan. Sige. Ang tanong ni Brother Fernan, meron kang gustong gawin na magandang bagay, and yet hindi mo na-accomplish, is that considered na accomplished na? O kaya meron kang binabalak na gawin na masamang bagay, and yet hindi yun nag-come to pass, is that considered kasalanan na ba yun? Let's start dun sa kung meron kang intention to do something good. Is that accomplished already? Well, ang nangyayari dyan ay yung heart natin. Ang heart natin that desires to do good things, it blesses our heart already. It blesses us already. That means we are now creating a room on how we can be of service sa ating kapwa-tao. Isn't that blessing? Blessing na po yan. So we're learning how to, kumbaga yung heart natin to help ay nai-stretch siya ngayon. Now we're becoming big heart, ika nga, pagdating sa concern at help natin sa others. Though hindi siya physically, literally nangyari, pero in-expand mo na siya eh. So now that's where our heart, ang ating buhay will be going, kundi it's into trying to do something good. Accomplish na po yun, unang-una sa atin. If Yahweh will give us credit doon, it is even better. So dalawa na po yung na-accomplish. Nag-change na tayo. Now we are into pouring our selves out rather than pulling everything in before the same status before we came to know Yeshua as our personal Savior. So dalawa po yung ma-accomplish niya. Kung Yahweh will give us credit dun sa kahit hindi siya nangyari, though we desire to do that good thing, sabihin na natin. Now, the opposite naman, kung tayo ay may mga balakin na hindi maganda, yan ba, hindi nga nangyari, pero yan ba ay considered na accomplished na ba yan? Well, number one, we are already guilty. Ang sabi ng Panginoon, when you look at the woman and you put together imagination with your desire,
between you and that woman, you are already guilty. You are already committing adultery. So ang sa puso natin, it is already accomplished. Kasi engaged na tayo sa imagination mo. Engaged ka na. Guilty ka na doon. So in the eyes of Yahweh, nakita niya na you're so engaged dun sa bagay na yon na hinabilin niya not to do. We are already trespassing according kay Yahweh. Kasi sabi niya, you are already committing adultery. Kaya lang wala siyang explicit na sinabi dito naman sa righteous na desiring to do good things and yet hindi naman na come to pass. Ayun po ang masasagot natin doon. Yan. Ayan. Sige po. Marami pa pong question na pumasok dito. Sister Tanya, padala mo ulit yung question mo, Sister Tanya. Tsaka hindi, may tanong kayo kanina, brother. Sige po, yung tanong ko na lang. Ayan. Yun nga po. Sino yung nawalan tanong? Si Sister Tanya, sino Tsaka, pa? Pastor Renan. May tanong siya une, pero may follow-up question siya. Sigurado naman kayong mga tanong ang nawawala, ha? Sa dami po ng ng pumapasok hindi po nakakaya ng mga gadget namin dito. Ang dami po napakarami po pumapasok. Parang nawawala na po yung yung mga nauna. Natitira na lang po yung mga Ang magkano nyo? iPhone 2? iPhone 2? iPhone, hindi ko pa. Yan po Hindi ko pa alam. Nabura na yung tatak. Hindi pa, yung question ko na lang, Pastor. Ano? iPhone niya. Ano po yung tanong kanina? Anyway po, yung question ko kanina, ano po yung ma-advise natin sa mga matagal ng church-goer, ngunit hindi nila mabitawan yung kanilang hanap buhay na hindi kaaya-aya sa paningin ng tao, paningin ng Diyos. Yan na naman yung nagbebenta ng alak. Hindi lang po yung ganun. Marami pa po. Hindi yan. Okay. Isa po yun, yung ganun, nagbebenta alak. Isa po yan. Okay. Anong may advice natin sa kanila? Apo. Marami. Kaya lang, they need to ask for an advice. Pero hanggang hindi sila nagtatanong, we have no advice. Opo. Because we will be just wasting our time. We can pray for them, but don't advise them. Yan ang mga klaseng tao na unsolicited advice, wala, no room. Kaya nga, let the course take place sa kanilang mga buhay. Andun, pag they will hit rock bottom, and then they will remember that they know a person, maybe a friend like you or like us. And then maalala nila, text ko nga si Brother Joseph. Brother Joseph, kumusta na? Mabuti, andito ako sa Baguio. Alam mo, Pards, may nangyari sa amin that's now the moment. Doon ka pa, kumbaga, now you are observing their situation. I'm sure, meron ka nang napahapyaw na sinabi na something about the gospel. Pasok dito, labas doon. And then show them your Christian-like character. And then pag nandun sila sa rock bottom, ang una nilang maalala is, buti pa hindi simple lang yung kanyang kita, yung kanyang buhay, pero parang there is something in him. Maalala ka ngayon. I'm sure may involvement din si Yahweh sa mga tao. Then they will contact us, will ask for advice. Doon pa lang tayo magbibigay ng counsel. Hindi po yung magbigay ka ng counsel, close lahat. Occupied pa sila sa kanilang pinagkakabalahan na na material na bagay. Yun po. But right now, we cannot advise anything for them. Una-una, hindi sila nakikinig. Pangalawa, hindi sila interesado. Entertain natin yung mga questions na interesado na yung mga tao. Yes, Pastor. Parang may kaugnayan po, related po itong question ni Renan Ana Mangonon. Sabi niya po dito, a person has accepted Jesus as a Savior. However, he or she is living a sinful life.
will he or she make it into heaven? Ayun po ang sabi. Okay. Well, iba-iba naman yung yung stages ng tao na even though natin say Kristiyano siya, okay? Say Kristiyano siya. But at the moment he's in his stumbling stage. Stumbling stage po yan. And the person doesn't belong there. Now, Yahweh knows who are those real and who are not. Maraming mga tao nagpupunta sa church, tinitingnan nila kung ano yung kilos natin. Ay, maawit sila. Pag may awit din ako, may nagtataas ng kamay, tataas din ako ng kamay. Parang gaya-gaya lang po. Gaya-gaya lang, mga yan. Kaya hanggang hindi mo tinutukan ang kaluluwa ng tao, look at him, look at her in the eyes and say, wow, nawawala pa yung taong to. Ang problema is, the person assumes that siya din ay kamukha mo na or Kristiyano na siya. We cannot say. Only Yahweh knows talaga kung sino yung mga totoo. Yung totoo na nakikita ni Yahweh na will endure to the end. There will be a time na may stumble sila dyan. Baka na-stumble sila ng 2 days or 2 weeks or 2 months. It so happened na nakita natin, na witness natin yung mga araw na yon o yung linggong yon. Then how can we say na ang taong yan ay hindi ligtas? Where Yahweh nakita niya, mag-resurface yan eh. And then He will continue. He will even more passionate to those who never stumble in the same degree na na-stumble ang taong yan. Pero pag siya mag-resurface, wow, siya ngayon ay will continue. So, kumbaga, passionate hanggang sa the day that he will finish the race. We don't know. We do not know. Basta sa atin is focus lang kung ano yung pinapagawa ng ating Panginoon sa atin. Magbinigyan tayo ng area, ministry, or specific role sa gawain. Sabi nga sa parable of the wheat and the tares, sabi niyang mga servants, ano pong gusto niyo gawin namin dito? Hindi ito na ito. Bubunutin ba namin? Wag, sabi niya. Huwag yung bunutin yan. Kasi pag binunod niyo yan, masasaktan niyo, pati yung mga wheat. Let it be until the time na i-harvest natin yan. Doon natin hihiwalay sila. O kung yun ang habilin ng ating Panginoon, even in the form of parable, the same thing din po sa atin. Let us not be affected dun sa mga hindi tunay. We just hope and pray para sa kanila, hey, andito ko na rin sa church. Why don't you do it right? Ayan. Yes, Ayan. Ayan po, mga bagong pasok po na viewer, si Sister Tanya, ano po? Si Brother Ryan Maricel Alalano, ayan. Si Rihanna Samaniego, ayan. Si Helen Flores Pablo, ayan. Sister Malu Vergara, ayan. Good evening daw po at good morning dyan. Si Brother Bear Libranda, ayan. Hello, sabi niya. Si Rosana Sam Flowers, hello mga ka-Bible Cafe, sabi niya. Bible Cafe family. Yan, salamat daw po sa sagot, Pastor Ram. Sabi ni Sister Krama, tsaka si Brother Jonathan, nagpapasalamat sila sa maganda niyong kasagutan. Yan. Ito po si Brother Lester Noble Franca. Ayan. Sabi niya, Fernando Vergara, ayan, si Brother Fran, hello po, Pastor Ram, Sister Meda, Brother Joseph, Brother Andy. Ang good intention ba ng isang tao ay considered righteous, maski ito ay hindi nagkaroon ng kaganapan? Likewise, ang bad intention ba ay considered wicked kung ito ay hindi nagkaroon ng kaganapan? Salamat, sabi ni Brother Lester. Ito po yata yung na-resend lang yung question ni Bro Fernan kanina. Ay, yes po. I think, pa. Ayun yan, sorry ba? Seryoso pa naman si Brother Joseph. Seryoso ba? Akala ko nga, nanonood ako ng replay. Radyo Buta mo. Narinig ko na to. Yan, okay na pa. Yes po. Sige, okay, sige. Go ahead. Nanonood na rin po si Nanay Tess, hello po, at saka si Nanay Nena, hello po. Yan, Okay, sino pa?
Si Pastor Renan, may question ulit. Pastor. Okay, Sabi po, good. a person has accepted Jesus as Savior. However, he... ito na po yung question kanina. Sorry po. Kasi inulit po. No? Ito ba, Yun na ba yung sinagot natin? Opo, Yun ba yung yung question, sinagot natin? opo, ito na lang po yung question ni Alright. Sister Tanya. Ayan, ito na po. Sige pa. Okay. Pastor, Totoo na yan, ha? Opo. Pastor, pa-explain po ang regeneration and glorification. Thanks po. Regeneration. Regeneration and glorification. Oh, okay. Yeah. Ang regeneration, yan yung in other words ay yung justification. Ang regeneration, parang ni-regenerate yung nature mo eh. Remember, ang tao galing kay Adam. Lahat po. Kaya lang, from Adam, meron ka ng taglay na sinful nature in you. So, yung sinful nature na yan is no longer in charge. Though alam mo yung batas ng Diyos, though alam mo yung habilin ni Yahweh, yet because of your sinful nature will continue to dictate you and bring you to a life that is not exactly what Yahweh require of us sa buhay na ito. So that nature must be regenerate. Dapat siyang ma-polish, kailangan siyang ma-cleanse, kailangan siyang ma-reset. Kumbaga reformat sa mga computers. Ang reformat is the same as the regeneration. Kaya nga ang ating Panginoong Yeshua, kausap niya ang mga Pariseo. At ang mga Pariseo, just because they obey certain points of the law, sure, nag-obey sila sa Torah, habilin ni Yahweh and everything. Actually, habilin mismo ni Yeshua. Pero si Yeshua, ang tingin niya sa mga Pariseo, hindi sila regenerated. Imagine, nandun yung example, meron kang nasirang itlog. Yan, mabaho kasi yung itlog pag nasira eh. And then, nandyan sa baul mo. Okay? Kaya lang, tinakpan mo yan. Tinakpan mo ng sheet. Tinakpan mo ng tabla. And then, dun sa plywood na yan, naglagay ka ng mga magagandang damit. Naka-fold sila. And then, alam mo yung ang tawag dun sa sirang itlog, bulok? Yung bulok. Bugok po yan. Bugok na itlog na doon sa bottom, Yes, po. yung tabla. Tapos, ang mga Pharisee, yun ang pinapakita sa ating Panginoong Yeshua. Ito, mga damit. Ito, bagong plancha. Pero Yeshua, alam niya, may itlog na bugok doon sa yun ang generated na tao. Kaya they pretend that they're obeying the law, but they still have the sinful nature. That's what we get rid of the moment we come to know ang ating Panginoong Yeshua. Very, very important theology po ito. Kaya ganun na lang yung blessing sa atin, sa mga tao na even that sirang itlog, bugok na itlog, even that, the cross of Christ can take it away. Now, you start all over. Now you ask, alright, ito na po yung baul, ito na po yung lalagyan ng damit, but it is empty. Good. Because every damit na ilalagay ko dyan, gusto ko kasama ako. I, by the Holy Spirit, will lead your life one by one by one. Hanggang mabuild mo hanggang mapuno mo yung baul na yan, gusto niya kasama siya. Hindi yung sabihin natin, nag-obey na po ako, nanging yung batas. That's by the law, hindi po yan by grace. Kaya yung regeneration, ma-reset ka muna. Alright? Now, you live your Christian life. Ito na po yung sanctified life. Kasi regeneration at glorification, ang tinatanong ni Sister Tanya, may nawawalang stage between between them. That is the sanctification. Kaya lahat ng na-born again na tao, they are now in the sanctification. Who do you know na totoong na-justify ang tao by the kind of life they live dito? Alright.
And then pag tayo'y nabuhay, ayon sa kalooban ng ating Panginoong Yahweh, well, ang end result niyan, He will recognize us when we stand before Him. Yun ang tinatawag na glorification. Anong gagawin natin sa sanctification stage? We read the Bible, we do the things that Yahweh is pleased at even nakasulat sa kanyang salita. Po ang regeneration, justification, at saka yung glorification. Okay? Okay po, Pastor. Salamat po sa sagot sa katanungan yan. So, Opo. may question din po dito si Ed Mosqueda. Brother Ed. Okay. Yes po. Sabi niya po, why do we consider our trials great joy in James chapter 1 verse 2 to 4? So let me read this chapter 1 verse 2 to 4. Sabi po James? dito, yes po. Chapter 1. Yes po, Pastor. Verse Okay, 2 to 4. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Yes. All right. Actually, sinagot na ni good morning, Brother Ed. Welcome sa ating live episode. Actually, sinagot na ni Apostle James bakit natin i-consider na joy ang various trials. Remember, ang various trials, it's now putting us together. Putting us together. Para po yung at one time, naglaba ako, and then dahil yung mga nilabang kong damit ay sakto na sa, okay, fit na sa akin. So now, i-dryer ko sila. Nilagay ko sila sa dryer, pero yung dryer, nilagay ko doon sa low heat at saka konti lang yung minuto. And then, alright, sige. And then, nung chinyek ko, nag-stop na yung dryer, chinyek ko yung mga damit, medyo damp pa, may basa pa. So, ko, mamamalansya na ako para matuyo sila sa plancha, hindi sila mahirap i-planchahin. Now, may gagawin pa ako, may nililinis pa ako. Ang iniisip ko, pag yan ay iniwan ko na ganyan, mamaya pag isuot mo yan, mabaho. Kasi hindi sila natuyo ng maayos. Opo. Kung tayo ay may pananampalataya, kung tayo ay may kiniklaim na tayo ay mga Kristiyano, tayo tao ng Diyos, pero hindi naman natetest yon. Hindi po natetest. Hindi natin alam kung tayo'y tunay o hindi. Actually, meron po akong na-share po ni Sister Crema sa akin kung paano ang proper training pagdating sa, kasi one time sinama nila ako to mag-try na mamaril yung mag-shoot ng baril. And then as ito part of what they shared sa akin ay yung training before you can have a license ay hindi yung target yung nakikita mo yung target. Yan, madali kasing to shoot a gun na may target ka eh. No, ang training before they give you the license ay they will try to get you out of focus. Okay, parang yung chaos na hindi naman basta yan. Kasi 'di ba pag meron ka ng you're shooting at someone, that someone is also shooting at you. Yung kaba, yung nervous mo and everything, di ba? Yes po, hindi na pareho yung hindi na po pareho, hindi neutral. Hindi Yes, lahat po. neutral eh. So, dadaan ka sa ganon, once you be able to shoot your target, you're well. You handled well. Una, you handle your composure, you handle yung steady ng kamay mo, and you're right there. You were able to hit your target. So yun, bago ka nila lagyan ng bigyan ng license, is exactly sa mga Kristiyano na they wanna know God, they wanna follow Christ. Pero pagdating sa mga trials, they don't want anything to do with it.
Para bang istorbo ang trials. It's not na, wala naman po sa atin. Gigising tayo sa paggising natin sa umaga. Una nating prayer. Panginoon, salamat po sa tulog. Please give me trials today. Wala po sa atin eh. Wala pong nananalangin na trials. He Yes. knows to what trials He will give to whoever sa atin. Ang ating Panginoong Yahweh. Now, kung ikaw ay kabahagi sa kanyang mga tao, sa kanyang fold, kung ikaw ay anak kanya, itetest niya ngayon ang puso mo kung tunay ka. Hindi lahat ay normal. Hindi lahat ay neutral. Ibig sabihin na, pleasant lahat. Paano mo malalaman kung tunay yan? Parang si Satan as Yahweh presents Job. Sabi niya, have you considered my faithful servant Job? Sabi niya, kaya siya faithful sa iyo dahil everything is going well sa kanyang buhay. Why don't you give him this if he will still worship you? You see? Ganun ang buhay ng Kristiyano na hindi naman tayo ay salamat, may problema na naman ako. Hindi naman po ganun eh. Pero parang wow, that means I'm a legit child of yours, Yahweh. And hindi ko naman ginawa to. Things are now happening. Just give me your grace. Strengthen me. Let your grace help me to anong tawag dito? Mapaglabanan o mapagtagumpayan ko kung ano man po itong nasa harapan ko. That's who we are. And then every mountain na ating nakakanker, nalalampasan, we are becoming a better, mature Christian. Kaya consider ang trials ni Yahweh as a joy. Dahil yan ay another opportunity na masusubok na kung tayo nga ay tunay o hindi. Christian, Patam. Yan. Opo. Yan po. Binabati po ni Sister Violeta. Good morning. Okay. Bonjour to my nephew Orly for watching. God bless. Tsaka binabati niya rin. Thank you my sister Adelina from Italy and sister Noreen from Long Beach, California for watching. God bless us all. Sabi niya. Sino po yan? Sino? Sister Violeta the Twin. Ay, oo. Si Ate Violi. Yes. Ayan. Alright. Marami Dami po siyang nai-invite. Yes po, iba-ibang lugar. Yan po. Sabi din Tama. po ni Brother Max Africano, God sees our heart, nothing is hidden. Sabi niya po. Yan po, ganda mga comment. Yan po, may question si Sister Jen Fernandez Tan. Yan. Okay. What does the Bible says about suicide? Or what about a believer who commits suicide? Yan po ang mga tanong niya. Okay. Si Jen Fernandez. Yes. Yeah. Sir Jen, magandang gabi dyan sa Pilipinas. By the way, I wanna greet din ng my sister, si Bot Gamboa. I'm sure Yan, good morning po. she will watch itong episode natin. Mukhang hindi siya day off. Hindi ko siya nakikita sa radar natin. Ganon din kay Jules, Trinidad, Maya pa, Abak Tiakatamo. And I also see si Abby Ray Santiago. Sister Abby, yung pangalan mo na napag-aralan namin kahapon, Abigail. Yan, ganda ng meaning pala ng Abigail. Sino pa yung nakikita ko dito? Si Sister Tess. Si Sister Tess Rodrigo. Yun, nag-greet na ninyo. O tama, naka-online pala si Sister Jules Trinidad. Kapatid, good morning na. Si Brother Gerald Talicol Giron is also with us watching. Salamat, Bro Gerald. Si Restan Labrador. Wow, Brother Restan. Thank you for watching, being with us. Kumusta na kayo dyan sa BTN, Philippines? Sister Lea Hopper is also watching us. Sir Errol Dakame is watching us. Sir, gabi po. Thank you for keeping track sa ating pong program. Salamat, Sir Errol. Si Brother Benedict Adrias is also watching us. Bro, kailan ng mo niyan, ng shift mo? Shifting kayo dyan eh. Yes. Hello. Salamat. Bro Benedict. Friday na po.
between you guys ay talagang may pagpapatuloy natin. At salamat kay Yahweh. Itong ating program na Bible Cafe. Ang tanong ni Jen Fernandez Tan ay, ano daw ang sinasabi ng Bible patungkol sa Suicide. suicide? Mhm. Ang suicide kasi ay you are cutting the life of a person. Ang alam natin sa Ten Commandments ay habilin ni Yahweh, thou shall not murder. Diba? Thou shall not kill. Baga, huwag mong i-end yan. Kasi yung nagpasimula ng buhay na yan, siya ang nakakaalam kailan bawiin yan. Hindi po, wala po sa kamay natin. Kaya, obvious na obvious, pag ang tao ay nag-commit ng suicide, violated, disobeyed, one very critical commandment, and that is to take one's life. So that is murder. Ang pananagutan niya is sa harapan po ni Yahweh. Kasi para bang kinonklud mo na, wala nang pupuntahan nito, wala nang pag-asa ito. And sa edad ko pong ito, siguro sa mga problems na I thought wala na siyang solution, I can think of easy 7 problema na nakasalubong ko na encounter ko sa buhay na ito. I thought wala nang problema. Pero dahil sa habag ni Yahweh, with my limited mind, somehow tinulungan pa niya akong just a little bit more. Why don't we look at a little bit more? Like another day. Tingnan natin yung another. After a day, biglang nag-iiba na ang atmosphere, nag-iiba na yung sitwasyon. Another day, it's not this bad pala, di ba? So, marami na tayong na-encounter na akala natin wala nang solusyon. What if one of those ay tinikil natin yung buhay natin? Ay baka hindi po tayo nag-exist ngayon, hindi natin nalaman ng katotohanan o hindi man tayo involved sa gawain. Kaya yung pag-cut ng life, that only belongs to Yahweh. Wala po sa kamay natin. So definitely, it is an offense, a great offense sa isang tao na siya mismo ang mag-i-end sa kanyang buhay. Yan ang pinaka iniiwasan po natin na klaseng act na makumit natin. Lalong-lalo na sa ating mga Kristiyano. Ito na nga ang problema. Maraming so-called Christians na they're still hearing the gospel. They're still hearing the commandments of Yahweh. Lalo na yung gusto nila sa sa New Testament. Ating aralin yung Old Testament. Yan nandun yung thou shall not murder. Wala naman sa New Testament. So, paano nila ngayon hindi pala maganda yung you're taking one's life. Kung if you look ang Old Testament, so many accounts that can give us warning na we should not entertain or much more committing ang mga ganon na klaseng mga pagkilos, yung taking one's life, especially your life. Yun. Pastor, kapag ang isang tao po ba nag-commit ng suicide, masasabi na po ba natin sila na hindi sila or pupunta na sila sa impyerno? Kasi kadalasan po ganun po yung ang husga. Pag nagpakamatay, sa impyerno ng bagsak niyan. Totoo po ba? Yes. Yung sa sa nakikita natin, yun talaga yung pupuntahan yan. But what took place before the person lost yung last breath niya, that we do. Basta alam lang natin, the person committed suicide and, heart niya unchanged until he or she breathed his last. We know that person is going somewhere na pleasant, a place na hindi po maganda. Tama po. Yes. Ayan. Sabi po ni Sister Helen Flores Pablo, na-miss din po namin kayong lahat yesterday. Nandito pa po kami sa Utah, but we are getting ready to go home na today. Watching at the same time
Hehe. Yes, yes. Alright. Tsaka, opo, Okay, sige po. bumabati rin po si Sister Marichelle Sienna Hillier. Yan, good morning daw. Good evening. Dito po. Yan po, may Okay. question pa po si Brother Benedict. Brother Benedict. Okay. Apo, may question Okay. po siya. Good evening po. Apo, basahin ko na po. Good evening po sa lahat. A certain religion has the practice na ipabindisyon o ipabless mga objects such as books, cars, houses. Parang may bagong kotse si Brother Benedict, ano? Ano po? Meron? Hindi po, second hand yata yan, pero iba sa ginagamit niya. 2 beses ko rin siyang nakita. Ito po. So, bagong second hand? Yeah. Hindi ko po natanong kung sa kanya na yan. Where did this practice come from and what does the scripture say about this? Thank you po. Yan, yung Okay. Well, bendisyon. ang bendisyon natin ay hindi naman yung winiwiskan natin ng alcohol or acido. Sa atin is we just thank Yahweh na He was able to provide that kung sasakyan man siya, we just thank Yahweh for providing that vehicle. Now it doesn't mean license ka na to do whatever do sa vehicle na yan. Kasi sinabi mo, when you give thanksgiving sa ating Panginoong Yahweh, you are also saying this vehicle or this book or this house will be used for the glory of your name. And contain me when I'm in this house. Contain me when I'm in this vehicle that I may have your spirit, I may act as you are habang ako ay nandito sa sasakyan na ito o sa bahay na ito. Ganun yung yung pasasalamat natin. Hindi naman yung binibindisyon natin for the sake na makip yung investment natin o yung pinagpagura na necessarily. Ano lang yan, pasasalamat natin sa mga pinoprovide ng ating Panginoong Yahweh sa buhay natin. Yun po ang idea ng kaya tayo binibindisyon. Yung salitang bindisyon ay ano lang yan it's a term, pero sa atin ay pasasalamat lang yan. Of course, we pray, we petition na ingatan halimbawa sasakyan siya, ingatan yung mga nakasakay dyan, ingatan sa mga aksidente. Why not? Sabi niya, in everything, do not be anxious, but instead, bring it to me in prayer and in petition. Petition natin yun. Pwede natin may yung ingatan ang mga tao na sasakay dun sa sasakyan na yun. Yes. Alright. Pastor, bago ako po tanungin yung question ko, follow-up question lang po regarding dito po sa question ni Bro Benedict. Kapag po ba katulad yan, may bagong kotse, bagong bahay, masasabi na po ba natin na ito ay blessing from God po sa atin? Yes. Well, not necessarily. Not necessarily. Do not conclude immediately. Basta ito ay entrusted to me in the meantime. Ayan. Hindi naman kailangan sabihin na blessing dapat maingi tayo sa mga pananalita natin. Halimbawa, may bata, may mga anak ka, narinig niya, sabihin natin 9, 10 years old. And then sabihin natin, oy, bless kayo ng sasakyan ng Panginoon. Magre-register sa bata. Itong sasakyan na ito ay galing sa Panginoon. Then, 2 days later, na-aksidente ka, namatay ka, nakasakay ka doon sa sasakyan na yun. Eto ngayon ang bata. Sasabihin niya, ba't ganong kang klaseng Diyos? Ba't binigay mo yan sa parent ko? Ngayon, namatay siya. Now, iba yung impact doon sa batang yan kung sino si Yahweh. Pero all along, yung tao pala, all kinds na pandaraya na ginawa niya bago niya nakuha yung car na yun. Pero tayo, immediately, blessing yan. Bless ka ng Panginoon na sasakyan. O bless ka niya ng
bahay o whatever that is. Kaya we have to be careful, lalo na sa mga may mga nakikinig eh. Baka magiging stumbling block. Baka yun, nagamit natin yung pangalan ni Yahweh in vain dahil sinabi natin galing sa Kanya. Sabihin lang natin, wow, okay, ano yan? That's napakagandang sasakyan yan to use sa trabaho o kung ano man yung mga things na you need to do. Wow, what a convenient car you have. Simple lang. Hindi lahat ay blessing ang dapat ang paggamit natin. Opo, salamat po, Pastor. Ito naman po, Pastor, yung question ko. Dapat po ba nating isipin na every time is God will protect us? Kasi po, kahapon nakasakay po ako sa jeep din. May katabi po may katabi po ako. Tapos, yung nasa harap po namin, sabi niya, parang sumesenyas na baliw, parang ganon. Hindi ko naman po alam kung lilipat ako, hindi naman po sa ayaw kong katabi or ano, parang gusto ko lang pong maging safety kasi syempre po, kung baliw nga po yun, syempre, ang pag-iisip po is hindi po tama. Kasi minsan po may nakasalubong na po ako na biglang hahampasin ako, buti umiba, parang ganun. Parang nakakatakot naman po. Dapat po ba natin isipin na every time, andiyan ng Panginoon po, protektahan tayo. Halimbawa po, meron pong situation na naglalakad tayo, alam natin may iinuman doon o may nag-aaway, iinisip natin na, poprotektahan naman ako ng Panginoon. Sige, lalakad pa rin ako. Ganun po ba? Dapat po ba ganun ang isip natin? Or dapat protektahan na rin natin yung sarili natin na wag nating susubukan ng Panginoon sa mga bagay na to? Kung meron po tayong magagawang step to stay away from possible danger, ay dapat gawin natin yung part natin. Yahweh has His doing. Pero sa atin, kung practically, sabi nga sa Proverbs, ang simple na tao, nakikita niya danger coming ahead, pero wala siyang gagawin. Pero the wise will do his preparation. Kaya to answer that, kung meron tayong, halimbawa, pwede ka naman dumaan another street, iikot ka lang, medyo malayo lang. So what? Pwede naman yon. Kung instead na madanan mo yung mga umiinom o makita mo, danger, o kaya kung may katabi kang baka mamaya, hampasin ka na lang o kaya tutulak ka niya. You never know kung anong magiging pagkilos niya. Maganda, umiwas tayo. Dapat gawin natin yung part natin. Ang ating Panginoong Yahweh naman will take care of us, will protect us, but hindi naman tayo robot or baby na He has to do everything for us. Meron po tayong counterpart. Yan. Meron tayong naging bisitang pastor dito na hindi na po ako babanggit ng pangalan. Pero meron din tayong kaibigan na gusto-gusto niyang nag-a-assist sa mga pastor. Eto ngayon, sabi niya, Pastor, basta kailangan mo ng ride, nandito lang ako. 24/7, sabihin nyo. O ito ngayon, itong bisitang pastor natin ay, sige, sabi niya, Brad, pupunta siya. Kaya nung pinapakita nitong kapatiran kay pastor ay every time bago sila lumakad pa, niya, Pastor, andali lang, mag-pray lang ako, nakagangan sa Manubela. And then pray. And then, punta sila sa grocery. Pagpasok ni Pastor pagpasok ni Pastor sa sasakyan, pray na naman siya. Kaya lang ang problema, kaskasero. Ay, ganun po. Kaskasero, sabi ni Pastor, kaya pala ito, pray ng pray, kaskasero naman pala. Hindi balance eh. Hindi po balance eh. You pray once and then you be careful sa iyong driving. Meron po tayong counterpart sa ating mga kilos. As Yahweh protects us, let's be sensitive. What role naman, ano yung counterpart natin para ma-fulfill yung pag-iingat ni Yahweh sa atin. Ayan. Wala ko siya. Yan, sabi po ni Sister Crema, true po, Pastor Ram, because of the responsibility you will have once your license. Sabi niyo po niya. At sabi rin po ni
Sister Leah Hopper, have a blessed morning everyone. Thank you so much for sharing your wisdom po. Sabi niya. Sabi po ni yung B, hello mami. Ayan, binabati niya po yung mama niya sa Korea. Okay. Mhm. Ito, si Sister Lynn Lucas, good evening po, watching and listening from Guam. Ayan. Worldwide po talaga tayo. Opo. Ayan. Hello Ma'am Lynn, sabi ni Brother Dance. Ayan. Sabi ni, yan po, papasok si Sister Lilia Gadi. Good morning, Pastor Ram. Good evening, Sister Minerva. Ayan. Hello po. Happy birthday po kay Nanay Lilia. Si Nanay Lolit, birthday. Ayan. Happy birthday po. Birthday niya. Dami nating August. Mhm. Dami nating August. Yung Yan, Sabado, exactly. may nag-birthday dyan. Birthday ni Sister Lilia ngayon. Nakita ko po sa Facebook kanina. Ayan bibigay na tayo ng hint. Ano yung mga months, ano yung month na. Merong question dito si Jen Fernandez, sabi niya. Ayan po. Meron po dito. Do you have it? Nandiyan sa inyo? Apo, nandito. Ito po yan. Sister Aida. Let's greet Sister Aida. Hola, Is. Hello Yan. po. Nanonood din po siya ngayon. Ayan. Magandang gabi po, Sister Aida. Kumusta na po kayo dyan? Ayan po. Sino pa yung nakita ko dito kanina? Okay, ayan. Alright. Sige po, ano yung question ni Sister Jen? Ito po yung question ni Sister Jen Fernandez Tan. Apo. What does the Bible say about divorce or remarriage? Oh, yun. Yan po. Divorce. And remarriage. Start natin dun sa divorce, okay? Start natin sa divorce. Ang divorce ay nanggagaling dun sa dalawang parties na nagsama sila as husband and wife. Now, kung yun nga ay meant to be that husband and wife, ay according sa paningin ni Yahweh, iisa na lang po yan, hindi na dalawang tao. And also, yung babae now becomes, kumbaga, kung titingnan natin yung perspective, even in the old, becomes a property of the man. Pero, never came in the picture na the man will become the property of the woman. So, stay lang tayo doon sa perspective na yon. So now, iisa ito, the woman belonging to the man, and then biglang naghiwalay. Alright, naghiwalay ngayon. So, ang mangyayari, ito mag-aasawa, ang lalaki mag-aasawa din. Mhm. Ang clear na sinasabi ng Bible na sa Romans chapter 7, pag itong babae na ito ay nag-asawa ulit, siya at yung kanyang magiging future na asawa are committing adultery according sa Romans chapter 7. Now, itong lalaki, hindi tayo binigyan ng explicit na picture ng scripture. Pero ang alam natin na ang babae, hindi niya property ang lalaki. Rather, ang lalaki, property niya yung babae. You belong to him. Kaya even sa mata ng tao, hindi na kayo, pero sa mata ng Panginoon, kayo pa rin. Kaya nga, you will ended up committing adultery. Yung tao at saka kung sino man yung magiging asawa niya. Pero hindi lahat kasi ng mga marriages are meant to be. Yan ang sabi ni Pastor Chuck Smith. There are marriages that are not meant to be. Iba yung intention nila bago sila naging mag-asawa. So yan, hindi talaga na-consummate yung marriage. Alam natin, sa Pilipinas, may mga tinatawag na 1960s marriage. Ano po yung 1960s? Yung babae 19, yung lalaki 68. Ayun po. Ganun po ba? Yan ang tawag na 1960s. Kala ko po, 1960s na. Bago yun. Oo, 1960s nga eh. 1960s marriage. Yung babae 19, yung lalaki 68. So 60s yun eh. Apa. Bakit ngayon naging asawa itong babae nitong lalaking ito? For the sake of kahirapan. Pero hindi naman siya in love. Hindi naman siya in love as in nung
they really into marriage. No, okay. I will say yes because you will help our family. Parang ganun ang nangyayari dyan. They are not meant to be. They are not meant to be. Hindi yun ang intensyon ng dalawang parties. Magkaiba. So, but unless kung ganun ang kalagayan mo o kalagayan ng dalawang tao, it is a marriage. Hindi po basta-basta ito na paghihiwalay. Kaya yung mga wala pang asawa, dapat po nagkakaroon ng counseling. Pre-marriage counseling. Lalo na sa mga babae. Dahil you are more explicit pagdating sa mga habilin ng Bible. What right do you have after you engage in a commitment like marriage? Kaya be careful lang po. At basically, yan po ang tinuturo ng scripture. You want to remarry, you make sure ay according sa habilin ng ating Panginoon. Ayun, Sister Jen, I hope meron tayong naidagdag o na itulong sa inyong inquiry. Ayan. Yan, follow-up question naman ni Sister Leia Hopper. Paano po yung mga fixed marriage? And they are being abused by their husband, but there's no way out. No way out? Paano po yung mga fixed marriage daw? And they are being abused by their husband. Yung ang ano kung fixed marriage, ano yan yung arranged marriage. Halimbawa yung Pinagkasundo. Opo, hindi. Yung arranged naman yan kumbaga yung parental arrangement naman yan. Pero dito kasi, sa Amerika, pag citizen yung isang tao, whether natural born or naturalized, babayaran sila ng another person. Babayaran ng $10,000 or $20,000 para it will appear na sila'y mag-asawa. Kasi ito, walang papeles to eh. So babayaran niya ng $20,000, magiging magkasama sila. Pero habang magkasama sila, ito nga yung lalaki o babae will take advantage, will abuse yung isang partido. Kasi kung siya yung will try to do something, ay susuplong niya. Sasabihin niya, ginagamit pala ako ng taong ito. And then i-deport yan, ibabalik sa Pilipinas. That's the risk. Yun po yung risk na doing things down sa system ng batas. That is now the consequence. And that, parang yung kinakatakutan ng wicked, mangyayari sa kanya. Yun na, nangyari na ngayon sa taong yan. Kaya, mas maganda, when it comes to mga arrangement na ganyan, yung mga Kristiyano, we should stay away. Kung loobin ni Yahweh na dito tayo titira, gagawa siya ng paraan. Ando naman yung gusto mo, hanap ka ng work dito. Or kung ang will niya ay sa Pilipinas tayo, doon tayo. Hindi yung ipilit. Kasi maraming tao, ipipilit nila, talagang dito sila. That's why may encounter nila yung mga very difficult na kalagayan. Such as, yung halimbawa, nag-fixed marriage, inaabuso naman sila ngayon. That we cannot do anything. Kasi consequence na yan eh. You have to go through that. At hopefully, may lesson na matutunan after you get out ng ganun na sitwasyon. Ay, ito po. Do we have more time? Rapid na tayo magtapos. 5 minutes na lang. Oh, so next. So, Buti na lang, 5 minutes na lang. Kala ko 5 minutes na lang eh. So, babasahin na lang po natin yung mga ibang Okay. comments. Kaya pa po ba na isang questions, Pastor? Pwede pa siguro. Sige. Yeah, baka may follow-up po dito question si Leia Hopper? Yung sabi niya po, as you know, in the Philippines, most of the wives are too submissive even to extent that they lost their self-esteem. That alone, you should leave your partner or husband.
Kasi problema ng ibang tao yan eh. Kumbaga, there are things that we to observe, but not immediately to release a counsel. Kasi, be careful, baka yung counsel natin, pag pinursu nila yan, hindi stable coming from the scripture. It's just only a personal opinion. Tayo po ay mananagot. Kasi naging contributor tayo doon sa pinuntahan ng advice or counsel natin. Marami pong problema ang mundo. Kaya there are things na they're just meant for us to see. Yung nasa harapan natin, that's what we should focus more. Hindi yung too far. Hindi na, ang nakikita natin is only a fraction of their entire lives. Hindi mo alam. They're already reaping the consequences nandun doon sa part na nakita mo, and then you're already giving advice. That's too dangerous. Kumbaga, we will lose focus when we do that. Ang alam ko kung ano yung nasa harapan ko, that's what I focus. Now, kung merong malayo sa akin, and then came to me, ask for advice, I can consider that. But I will not go to them and give them advice. Mawawalan ako ng stand, mawawalan ako ng focus kung whatever ang pinapagawa ni Yahweh dito sa immediate context. Oh, yun. Yan. Yan. Sabi po niya, it's just my opinion po. Yan. Opo, opinion yan eh. Be careful lang. Be careful lang sa mga opinion. Ito po, binabati po ni Sister Violeta, good morning Sister Sara Balabagan. Parang familiar po yung pangalan na yun. God bless. Tsaka good morning Sunshine Sibilia from Chicago. Ayan po. Tapos may question pa po, ano? Pwede pa po kaya? Yes. May question pa po si sige. Sister Tanya. This is the last one. This is okay. the last one. Last question po to. Wala ba tayong namimiss na mga questions sa BAM? Nababantayan niyo ba? Apo. Medyo Okay. kanina lang po nawala. Tsaka ako nawala. Okay. So ngayon bantay na. Pastor, ask ko po, ayan. Question ni Sister Tanya. Many Okay. Christian use po this word. I am the head and not the tail. Ayan. I am Okay. above and not beneath. What is the proper use po dito, and when can we say na hindi maganda ang pag-use ng verse po na Deuteronomy 28:13. Ayan. Okay. Deuteronomy. Alright. Deuteronomy 28:13 na. 28:13. Bali po. 28:13. 13. Okay na po. Sige pa, pakibasa po. Alright. Sa Deuteronomy 28, chapter 28, verse 13, and the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above Okay. only and not be Yes. beneath. If you heed the commandments of the Lord your God, which I command you today, and are careful to observe them. Yes. Ayan. Absolutely. Yun yung mismo. Apo. Yan po. Alright. So yan. Ang key dyan ay yung last part na binasa ninyo. Yung, if you heed the commandments I'm giving you today. Ano yung commandments? Ando niya. Yung titingnan mo yung Torah, kasi ang Deuteronomy, pangalawang beses na i-read yung Torah sa mga tao. Kaya yung Deuteronomy 28, meron siyang blessing, meron siyang curse. Blessing and cursing. Blessing when you obey, cursing when you disobey. Now, let's put this in the proper context muna. These conditions are, ano tawag dito? Primarily covers the old or Mosaic covenant. People under the Mosaic covenant. All right? Kung you do this, you're blessed. You do this, you're cursed. Pero tingnan natin sa context na naman natin. We are under sa new covenant. Yes, totoo yan. Na kung tayo ay we will obey ang commandments ni Yahweh just the same
aren't we gonna be obvious? Magiging kakaiba tayo? We will not be just a follower of this system. Rather, we set a position, a standard, that we are not just slave of this system. Hindi tayo tail. Hindi we think on our own. We ask Yahweh for a provision, not necessarily listening to every detail of this system that wanting to enslave us for the rest of our lives. So na, hindi tayo nagiging tail, nagiging head tayo. Ayan, may correlation pa rin siya kahit sa New Covenant. But listen, sa New Covenant, the things that we obey is no longer coming from our own strength, but rather because Yahweh regenerated us the moment we believe in Yeshua as our personal Savior. Now, He granted us the presence of the Holy Spirit para tayo'y lumakas. Now we can obey the commandments, but no longer claiming the same as the people in the Mosaic Covenant claim because they obey on their own strength. Yes, deserve nila yun eh. Kaya sa atin, even though we are obeying, we do not say, oh, Yahweh, I obey na. So, you give me this as the same you gave your people in the Mosaic Covenant. No, we cannot do that. Why? Because the reason why we are able to obey because of the very presence of the Holy Spirit in us. Kaya what is the right attitude when we obey? We obey and then we thank Him. Salamat po Yahweh. For now, you are making me a person that is who is capable to obey your commandments. Ganun lang ang ano natin sa kanila. Sa kanila iba yun eh. Ngayon, ang tinuturo kasi ng maraming churches, ginagamit yung mga scriptures even from Old Testament scriptures covering the Mosaic Covenant. Kukunin nila yan, ilalagay nila dito. You see, tayo dapat ay ganito, hindi head tayo, tail tayo. Pero isa ang iniiwan nilang major component niya, yung pag-obey sa batas. Basta tayo, nanalangin tayo kay Jesus, tinanggap natin siya bilang Panginoon, tagapagligtas natin, ay yan, maging tail na tayo. Ano pa sa atin, iniiwan nila yung kondisyon ni Yahweh dun sa konteksto mismo ng sinabi niyang, when you heed all the commandments I am giving you. Gusto nila may reward din tulad ng mga tao sa Mosaic Covenant. Yet, sa kanilang disobedience, they don't want the curse. O yan, parang yung mga nagpapanggap na mga propeta natin ngayon sa panahon natin, siya, no, propeta yan. Okay, ang dami niyang pinaprophesy eh. And then sa 10 sinasabi niya, 2 nagkataon. Hey, alam mo, yan, sinabi nung propeta namin sa church. Yung mga 8 sinabi niya na hindi came to pass. Ang nangyayari, binabato ba siya ng sayote? Yung mga matatandang sayote? Brother Joseph, di ba? Nagtinig yan eh. Binabato ba siya ng sayote? No. See? Gusto nila yung karangalan, pero doon sa kapalpakan nila, they don't wanna take the same consequence na ginagawa sa Old and Mosaic Covenant. Yan ang problema sa mga churches ngayon. They only teach part. Kung kuha sila ng magandang part, ituturo nila, expound nila ngayon. Ito naman mga tao, hindi naman nagbabasa ng Bible. Kaya lahat na lang itunuturo. Ayo, alam ni Pastor. Mas alam niya yan eh. Why don't you read your Bible muna? So you can test kung ano yung naririnig mo sa pulpito. Yan po ang hindi magandang paggamit diyan sa mga phrases, mga statements or mga pangakong na mga yan na Sister Tanya. All right, salamat po. Parang we arrive sa ating time na allotted. We are now arriving sa ating overtime. Okay. Yeah, nakahabol po si Bro Ali. Hello, Bro Ali. Ayan. And Right. Ayan pa po. Okay. Any final greetings? You wanna read last comments and then your parting words? Yan po, sabi ating Monday episode.
Sabi rin po ni Sister Violeta, thanks to Ate Luz, Nepal from New Jersey, and J-Lo from the Philippines for watching Bible Cafe. Yes. Yeah. Alright. Kay Yes. Alan De Castro naman po, thanks to all the die-hard fans of Bible Cafe. Thanks for your loving support. May Almighty Yahweh bless us all. Ayan, Ayun. shalom, sabi niya. Alright. Ayan, salamat Salamat. po sa patuloy niyong pag-antabay sa Bible Cafe. Ayan po, kung may mga tanong po kayo, subukan niyo po magtanong para kayo rin po ay siguradong araw-araw ng mag-aantabay sa Bible Cafe. Si Brother Joseph po to, magandang gabi po at magandang umaga dyan, Pastor. Yes po, muli po, si Sister Minerva po to. Sa mga, kung meron man po kaming hindi nabati Yeah. or paumanhin po sa mga nalagpasan at saka sa mga hindi naman po nabasang mga questions, next episode, tomorrow po, maaari mabasa po ang inyong questions. Kaya Yeah. magpadala lang po kayo ng inyong mga katanungan. By the way po, next week, I'm not sure po kung Monday pa rin yung schedule ko. Basta, I will do my best po na makasama every week po. Salamat po sa Panginoon. Alright. At salamat po sa inyong Panginoon. Yes, absolutely. Salamat, Brother Joseph. Salamat, Sister Minerva. Yeah, Ay, wonderful. alam ni Yahweh ang bawat labor ninyo dyan. Si Brother Ruel Doms Ulani, I also joined us even a while ago. At si Sister Josefa Antonio Hobater, magandang umaga po sa atin. Sister Josefa, I sent you notification. Hello. And then, sino pa yung nandito na hindi nabati? Alright. Brother Alan, let's try to find yung laptop sa araw na ito. Di ba may mga na-assign ka ng bibili sa laptop? Ikaw ang mag-aayos. Oh. I-text mo ako. I-message me. Sabi ni Brother Ver, thank you po. Thank you po. Si Jen Fernandez, good night po. Si Rihanna Samaniego, maraming salamat po. Have a blessed day po. And also, salamat sa ating mga kapatiran, not only watching, continue to invite friends. Spread the word na meron pong programang tulad ng Bible Cafe. Salamat po. As they say, from the bottom of our hearts. Now, kayo pong mga continue to observe muna ang program na ito. Is it sound? Are we gaining anything every time you watch a program? Conclude that. If we are, then also spread the word. Invite your friends. I-post ninyo sa inyo pong Facebook page para mas maraming mga Kapilipino natin ang makikinabang po sa ating mga episodes dito sa Bible Cafe. Again po, ang ating pag-aaral kanina sa Proverbs, unang-una, ang wicked at ang righteous. Ang wicked, ang kanya pong buong atensyon ay only for today. Actually, sa mga comfort, convenience, sa mga nagigain niya dito sa kasalukuyan na buhay niya, alam niya may mga kalikuan na nasangkap dito sa kung ano mang meron siya. Alam din niya may consequence ito. Yun ang kinakatakutan niya. Ang sinabi po kanina, yung kinakatakutan ng wicked will come to them. Mangyayari yun. Ngayon, ang isang righteous naman, let me just focus dito sa isang verse. Ang righteous naman po, kung ano yung dinidesire niya, will also be granted sa kanya. Beautiful. That means whatever situation, position natin sa buhay, whether simple or wealthy tayo, as long yan ay nangyari sa lahat, sa righteousness, sa godliness na tinuturo sa atin ng salita ng Diyos, it is well. Even yung mga desire ng ating puso, pag yan ay nag-come to pass, we are even more joyful. Wala pong tayong talo when it comes to learning and obeying ang salita ng ating Panginoon. So beautiful. Kung ito po ay bibigyan lang ng good study, ang Book of Proverbs. Yung po naging Proverb of the Day natin kanina. Salamat po again for staying with us even up to this duration or point ng ating program.
tomorrow, Adonai willing, we will have a Tuesday episode. Again, Yeah. salamat po. Si Pastor Ram Gambo po ito with my co-anchors dyan sa Baguio, Brother Joseph, Sister Minerva. Nagpapasalamat po sa bawat isa sa inyo. At we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. Shalom. Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,